Hello sa'yo, man! Richard Prado. Happy birthday sa'yo, Richard. Ingat ka palagi. God bless. Happy birthday sa'yo, Richard. And dibu mo pala ako. Happy birthday sa'yo. Enjoy your day. And God bless. Ingat ka parati. And see you soon again. And more power sa YouTube mo. Sa iyong mga career. Once again, this is Papa Dish. Greeting you. Happy birthday. Happy birthday, Pops Richard Prado. Maligayang kaarawan at sana smile lagi. Keep safe at syempre enjoy your day. 6-9 and your Uncle Cleppy bumabati sa'yo uli. Happy birthday, Pops Richard Prado. Yeah! Alright! Hey yo, what's up mga kadyosa? Nandito na naman tayo sa panibagong video. So ngayon babatiin ko lang ang pinaka magaling na komedyante na nakilala ko. Happy 21 birthday! So ngayon ay patuloy lang. Huwag tayong susuko sa pagiging vlogging natin. Sana huwag ka ding sumuko kasi nandyan lang si God para suportahan tayo. Siya ang number 1 supported sa ating mga vloggers. Kaya huwag kang susuko sa future mo, huwag mo susuko sa pangarap mo. Patuloy mo lang 'yan. Kaya babatiin kita ulit ng happy birthday Richard Prado Jr. Sana makakulab kita, sana makasama kita sa aking video para Play intro basta ang deket ng mga araw malas